are on the way to the dam. Tapos maglalakad na lang ata kami from here actually, going to the dam. Tapos punta kami ng Gorelnik Visit Center. And then from there, we don't know if we'll proceed sa Gorelnik Gorge Trail. Kasi hindi pa kami kumakain. And hindi rin namin alam yung trail. So we'll see. Are we ready for the hike? Launa na. Wala na tayo abutan. Hello. Pupunta tayo ng Gorelnik Base Point. Hindi ko alam tawag doon. Sabi nung napagtulungan ko, 4 kilometers going up papunta sa Base Point. But we'll have to pass through the dam. So ito yung dam. You can see, medyo maliit eh. Sa tuktok dyan. There. So hindi naman tayo magzizigzag no? Makakapaglakad tayo dyan. So may health stairs nilang tawag. So instead of going the zigzag road, it will cut time. Pero medyo nakakapagod. Sobrang inclined. Pagod na kami. Wala pa kami sa simula. Ginusto natin ito. Hindi na tayo nag-gym. Gusto po mag-hiking ng 3 days straight. Okay, panindigan natin to. Maganda ako. Pagod na kami. Third. Finally, umabot na tayo sa 2/3 ng health stairs. Hindi dapat health stairs to eh. Dapat death stairs. Diyos ko po, sobrang taas. Pero ito, the view is very rewarding. 2/3 pa lang to ng stairs, so marami pang itataas to. But we don't know just how far up we can go because I am catching my breath. Pero ang ganda from here. So this is the Medeo Skating Park. So yun yung ice skating rink nila. Very famous to tourists also. Yan.
Finally, nakaabot din sa taas ng stairs. Parang ito pala yung halfway going to the jump point or yung Medeo Visit Center. Wala pa to. We're not even starting yet. Pero ubus na yung lakas ko for 1 week. Hinahanap ko lang si Heidi kasi bibili kami ng cheese. Charot. Pagod ako. You know why it's easy to hike up here? Kasi pagkatapos ng stairs, parang straight path na lang. May konting taas at baba. Pero hindi naman kasing lala ng stairs kanina. This is probably the best hike na hindi ko pinlano. Because we're supposed to go up there. Dyan. So may daanan dyan for pedestrians going to the visitor center. Pero ito ay, I won't say it's a shortcut, but it's another way going up the Gorelnik Visitor Center. Tapos dadaan tayo sa tabing Patis. So I'll show you guys later pagbaba natin kasi medyo mataas pa tayo. But I think it'll be there. There. Ayan, baba lang tayo dyan. So there. Ang ganda ng view dito. And it's very cold right now. I mean cold enough para makapaglakad ka ng mahaba. Ayan, sige. I'll see you guys later. Papalapit na tayo ng 200 meters. Puro picture, medyo matagal. Pero hindi ko alam, di pa ako napunta ng Switzerland. But you know, there's a lot of photos naman of Switzerland since it's very famous. Dami ring vlogs. So if you're gonna look at this is the closest you can get. Yeah.
Nangalahati na tayo going to the stream. So may trail naman din dito, and you know na trail talaga to kasi may railings. Ayan. Pero nasa other side siya, oh. Ayan. Tapos dito bangin. Pero ayan, established naman yung trail. Alam mong gamit na gamit to. So hindi kayo mahihirapang hanapin yung way papunta sa Grelnik. I think pwede ding bumaba doon, kaso since hinahabol namin yung oras, baka dumiretso na kami sa visitor center instead of going down. Although I think merong daan doon pababa. So let's see. I think dito na pala. Ayan. Medyo matarik lang. And then I think we can walk going to Grelnik on that side. Okay, see you guys later.
naligaw. Paano nga kaya tayo uwi? Hitchhike. Karating na kami. Sobrang ganda. Ito pa lang yung jump off point. Kung nagpunta kaming Gorelnik Gorge at Gorelnik Waterfalls, pero hindi na namin kaya. Hello! Hello. Anak, sila. Welcome to Gorelnik. Yeah. Ikot din natin eh. Hindi makita dyan. Akala ko ba? Ganyan. Sige. Sige. Buha. Ganda. Kami makauwi. Walang bus papunta sa pabalik ng Almaty. Tumedeo pala. Kasi daw electric vehicles lang. Kaso wala namang EV sa Yandex. So hitchhikers. Baka pa ba doon? Magtabang ka, baka mamaya pumatakbo na pala yung mga... Uy, may husky na what? May stray. So tapos na ang madugo naming hike. Going up to Gorelnik Visitor Center. Actually parang introduction lang yun eh. Kasi nagdaan lang kami dun sa going up Medeo Dam via the health stairs. Tapos bumaba kami doon sa ilog. Sulat ko dito. Yeah! Lagi ko dyan yung river. Tapos umakyat na kami ng visitor center. And then from the visitor center, naglakad kami kaunti papunta sa parking ng EV cars. So hindi kayo makabook ng Yandex going down from visitor center. Wala ding buses.
So, ang allowed lang ay electric vehicles. So, mostly would be private vehicles or yung mga nangongontrata sa baba ng visitor center. So, we pay 3,000 for the whole car. Hindi naman na siya per person. So, I think it's not bad. Lalo na kung pagod na yung paa nyo. Kasi medyo malayo din. Like, around 40 minutes walk. Pababa naman siya, but still a long walk. Lalo na kung nag-hike ka na buong araw. So, I think that's not too bad. So, ngayon dito sa baba, kung saan kami binaba, may merienda lang kami. Si Judith yan, nag-chismis lang siya. Chismis time, yeah. Pagkababa, kakain na naman kami. Pero that's gonna be a few hours from now. Kasi Napairap lang. makilala na ako ni Donna. Hi Donna, shout out to you Donna. Yeah. How do you like this? Yeah, it's nice. I like the salmon there. Wait. Thank you. Ayan. I haven't had that before, the one with coconut. The one, yeah, with coconut. So, ayun na nga. Kamali ng order. Sabi ko, grilled ski. Pero feeling ko dahil, you know, language difference. Ang na-punch niya ay gyoza. Just ako may setting So, yung ano. pakinggan niyo ba? Gyoza. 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 Hindi pa din. Gyoza pwede. Gyoza. Pwede na din. Tapos mambigay sa dami. Meron daw mangga. Bongo pala. Pilas mo mangga. Kita niyo ba yung bundok? Good morning, Lolo Alps and Heidi. Good morning. Welcome to day 6. Oh, yes. According to Judith. Day 5. May day 0 naman daw kasi, kaya day 1, day 2. Hindi, yung day 0 is... Yung arrival. Ha? Ginawa kong day 1 yung day 0. Ah, okay. So, last day na ni Judith ngayon. Pupunta kami ng ethnic village. Ethno village. Pero mag-breakfast muna kami and then coffee somewhere. Good morning again. Nag-ayos na kami para mag-breakfast. Sa taga kaya, Judith? Anywhere you want. Oo. Master. Char. Mag-ano kami? Kaganat. Naka-zoom pala! Kaya pala lapit na mukha ako. Malaki lang. So magkakaganat uli kami and then coffee. Kung pasok pa sa oras namin. Yung tinuro ni Mama Met. Ganun po Yung kasi, dark na dark na eh. Hello. Punta kami, kaganat. Aga-aga may Uli. Oh, gusto mo yung Aga-aga Pakli may- Beach natin. Ano? Aga ng mga rants natin. Huwag daw parinig dito. Ano temperature I love today? the tour so much. I learned a lot. Like, how to be patient. Charot. Ay, hindi nga pala ako naka-mic.
Kasi bank. Lalakad na kami papuntang Haganat. So doon kami mag-breakfast. What you eating, my friends? Palakpakan nga ng pangkalabate. Maya lang mo tatawag mo dun. Medyo peaceful ang umaga. Walang tao sa labas. 10 minutes away lang naman yung Haganat. So lalakarin na lang namin. And then hanap kaming coffee near sa pick-up point ng tour. Anong gagawin doon? Titingin ng Kaya ulit ang yurt uli? Yurt? Mga yurt. Tapos naka-traditional clothing siguro kayo pag susuotin. Siguro may option to wear one. Sharp. Ay, hindi wear two. Para dalawa sana. Gusto ko tatlo eh. Meme. Dito na kami sa Haganat. Hello. Thank you. And this one. Yeah. Ano? Hindi kayo nakainin mo. Hindi, hindi. Hindi maganda. Merong beef or lamb, and then potatoes, tapos may greens na hindi namin alam kung ano, carrots, and some herbs. Hello. Ayan, nandito na kami sa Tarik. Sobrang ganda ng outdoor seating. Ang ganda pa ng ilaw. Tari pala, hindi Tarik. Tarik. Tari. Nandito kami sa labas umupo para mas mahangin. I think yung nasa loob heater eh. So baka mas mainit sa loob. Although hindi naman kami naka-jacket, but it's better outside. Ang ganda rin ng lights.
Tsaka ang daming trees. So, parang mas okay dito sa labas. Okay na yun. That's tari, di ba? Nabat? Ay, nabat. Ito Hindi hindi ko pa alam. Hindi, itingnan mo na ngayon. Ay, Nabat. oo nga. Di ba? Ang tari, yung millet, yung pinanggawa, yung polvoron. Okay. Yun yung tari. Kasi, Hindi ko pa ito ng tsa. hindi pa pang taan siya yan. Hindi, I mean, wag na nga mamaya na nga. Hintayin ko lang dumating yung tsa. Actually. Ayan. Ooh, that's nice. Yeah. Cheers. Cheers. Dito. There's only 4 of us in the tour. Excuse me. Ayun na. Kabili pa tayo. Sa? Hello! Nag-Green Bazaar kami. Wala akong mic. So, ang tip ko lang dito ay pag bibili kayo, doon kayo sa mga mothers. Huwag kayo doon sa nakikita nyo sa kluk tuloy. Sa mga vlogs na nakaayos ng very neatly. Kasi yung tea doon ay sobrang mahal. Dito, ganyan. Doon kayo sa mga pre-pack na mga tita na nagtitinda ng tea and dried fruits. Pack up one order and then so you get Hello. Hindi pala naka-record. Ang dami mo dito. Hello. Alam nyo, nakarami na ako ng sinasabi tapos hindi pala naka-record. Anyway, sabi ko, galing kami Green Bazaar tapos nagdiretso na kami dito sa Navat kasi kailangan na mag-impake ni ate mong tall Filipino girl. Kasi uwi na siya mamaya. Yeah, nagutom kami kasi ang dami naming ginastos today. Feeling ko naka 10,000 tayo ng each. Oo. Possible. Kasi yung mga damit-damit pa. Or siguro mga 6 to 8. Kasi pagkatiyan naman natin yung 5,000 na money eh. Anyway. Medyo sad yung last day ni Dith kasi ang daming hassle. Ang sumpa ay nagsimula sa Coke Bazaar. Tingnan natin mamaya. Baka makabawi naman na siya. Hindi ko alam kung kanino yung balat. So, yun na nga. Ang tagal. Wala pa din. Char. Nanghingi naman na kami, pero medyo busy pa sila kasi dinner time. Biglang nag-overtime pa uwi. Charis. Ano ba? Ayan. Nagnavat na kami kasi ito na yung pinakagusto naming food of all that we've tried. Tapos kahapon, ang dinner namin ay Japanese. So, kumain kami ng grilled squid na naging gyoza. Pero okay naman yung... Ano ba yung okay doon? Yung juice. Tapos siguro mag-coffee kami or something bago siya umalis.
Kasi magsasalpak na lang naman siya sa kanyang hand carry na check-in bag luggage. Anyway, wala pa din. Feeling ko, lipat na lang kami. Hindi, job. Wala pa din. Pakita ko na lang sa inyo yung Navat. O, di ba ang ganda? Maganda naman siya. Medyo busy lang. Meron ulit tayong, hindi ko alam tawag dito eh. Basta yung traditional drink nila. Judith, cheers! Very true to Samsa. Bakit ikaw galing ka na doon? Oo. Tumira daw siya doon for 6 months. Bakit? Kumara siya? Ang sarap ng Samsa. Last time, manada natin. Gusto ko yung laman. Yeah. Sarap ito. Gusto ko. Yung favorite namin. Herring. Impeachment herring. Mali pala yung tumatay. Sa Kazakh friend natin, paturo tayo yan. Marami ng outfit yan ng Kazakh eh, kaya Kazakh friend natin yan. Tall Filipina, Kazakh sometimes friend. Mas Barma. Konti lang. Lagi na-expect mo maanggo ng kambing. For me, hindi. Salad. Hindi ko alam kung ano to. Salad. Clove. Clove. Ooh. Baka napapikit pa yun. Lamig. Maganda yung malamig kasi pantanggal init ng ulo pag galing kayong Green Bazaar. Horse meat sa plov. Yan o. Baka ano yan, intestine. Tapos, pinasok lang yun. Hula lang yun, baka hindi maniwala kayo. Ito namang guide namin, ang hirap intindihin ang sinasabi. Sobrang accent. Parang ngongo siya na sa akin.
Hindi nyo narinig yan. Hindi, parang may difficulty siya sa paghinga, sa pagsasalita. Pero very helpful. Yung bakit. Pero yun yung mahal. Dito tayo sa Almarasan. Ang ganda. Yeah. Philippines. Huh?